Hi guys! Welcome back to my channel. It's Genevieve Borga. Oh, hello, and now, long time no see. Okay, I get it. I know. Pero guys, yung i-review ko ngayon, as usual, nababasa nyo na sa title ngayon at kung nanonood na kayo. So guys, ito ay isang update na isang product yung ginamit ko last year. Ito ay rejuvenating set. Okay, they have 5 plus yung sabon is 6 product sa isang yung may pack na kasi pa-plus ko na lang sa screen yung packaging nila na makapal na cellophane tapos naka-secure naman siya guys kasi every product naman tulad nito nung pag-open ko may plastic pa yan secure siya guys kasi individual may plastic ganyan naka-wrap yan hanggang dulo hanggang dito sa takip niya. So as usual ito ang packaging. Plastic siya. Ayan, plastic. Lahat ay plastic. Ito ay medyo brown gold. Tapos, itim ang takip. Ayan, isang pinaka-the best na rejuvenating set na nagamit ko. And, subok ko na rin kasi kita nyo naman dyan. Yan siya. Huwag kayong magsawa sa close-up na ginawa kong pag-film kasi para hindi ako mahirapan mag-zoom. So, ayan siya. So, ang ginagamit ko guys na rejuvenating set is ito. Oh, self-welcoming ay itong Kevlo. Kevlo. K-E-V-L-O. Kevlo. Ayan guys. Ayan. Ito yung toner at saka clarifying lotion nila. Ayan. Ito yung toner, ito yung clarifying lotion. Ayan. At saka ito yung mga creams. Ayan siya guys. So isa-isa ko lang ipakilala sa inyo. As usual, may sabon siya pero wala na. Ubos na siya. Ubos na siya guys kasi ginamit ko, di ba? Yung may basta ipa-flash ko na lang sa screen, okay? At saka ililink ko yung ginamit ko ng first day. Okay, so ito lang yung natira. Ito lang yung natira guys. Isa manual baga, ayan, or guide niya siya. Yung guide ng Kevlo. Tapos yung magsabon, tip ko nga lang sa inyo guys, is yung pagsasabon nyo, huwag nyo ibabad ng matagal, okay? Tama na yung mga 5 to 10 seconds, okay? Tapos bandaw nyo na lang, tapos huwag nyo idiin yung towel, tapos hindi na hanggang magtatapos na tapos na lang yung sinasabi ko. After ng ng sabon, yung after sa sabon is itong toner nila yan. Ito, Kevlo Face Pink Toner. Ayan. Hindi ko sure kung bakit siya tinawag na pink kasi hindi naman siya, as usual, nakikita nyo, hindi naman siya pink. Okay, so ayan. Baka dito sa loob, ay parang siya guys, hindi ko siya mapakita pero sa loob, parang nag-pink talaga siya. Pink talaga guys, kaya pala siya tinawag na pink. Ayan, hindi ko mapopos. Ayan, kita nyo? Pink, pink. Ayan, pink. Hindi marami yung nilalagay ko nito. Mga 2 drops lang or 3. Tapos, hindi ko ginagamitan ng cotton. As you can see, i-play ko yung video. Kamay ko lang, tapos ginaganyan-ganyan ko siya. Kasi hindi naman siya katulad ng cleanser. Ito is toner lang. Ayan. So, the claims nila ito is cleanses and removes traces of makeup and tones the skin while preventing it from premature age. So, mga pabata dyan, kailangan na natin ng pang anti-aging, okay? Lalo na po 30s na, okay? So, ganyan. Ipa-flash ka na lang dito yung ingredients niya, no? So, may 60 ml siya laman, manufactured for Kevlo Skin Care Cuticle Incorporated. Ayan. So, sa Cebu siya located, guys. So, naka-indicate nga pala dito, guys, kung itong product na to pang gabi or pang morning. Evening or morning. Ayan siya, oh. Ayan. Hindi nyo siya makikita. Ayan siya. So, ito gamit ng morning at gabi. Pangalawa is itong Kevlo Ultimate Clarifying Lotion nila guys. Ayan. So, i-flash ko na rin yung ingredients niya. And, as usual, may 60 ml din siyang laman. Okay. So, ayan. Kini-claims dito is it tightens pores, leaving skin smoother, firmer, more fine line textured, thus restoring its vitality. Okay. So, yan. Yan siya.
So, ito, kagaya din ng toner, hindi ko siya nilalagay ng cotton buds. Ay, ano cotton buds? Hindi ko nilalagay sa cotton, okay? Hindi ko nilalagay sa cotton. Hindi ko nilalagay ito sa cotton, guys. Tulad din itong toner, tinatap ko lang siyang ganyan. Ganyan. Yan, 2 to 3 din siya na drops. Tapos, i-ano ko lang siya ganyan. Tapos, tap ko lang siya. Okay? Wala akong makeup, guys. Kitang-kita niyo naman yung lines ko, di ba? Kitang-kita. Ayan. Ayan. Tapos, hindi ko siya, hindi maraming product ang nilalagay ko. Kung ano nasa manual or anong nasa guide, sinusunod ko. Okay? Ang hindi ko lang sinusunod is yung paggamit ng cotton, guys. Kasi, iwan, hindi ko lang type kasi yung product itself, parang ma-absorb lang ng cotton. Mas mabuti na lang dito sa skin ko ng kamay ko. Tapos itatap-tap ko na lang siya itong ganun. So, ayan siya. Ang susunod is itong, tingnan natin guys. Ito panggabi. Panggabi lang to siya guys. Ito yung panggabi. Okay? Tapos, ito ay collagen. Ayan. Ayan. Hindi ko siya ma-focus. Wow! Hobby, babe! Ayan siya. Ito yung maliit siya. Normal lang. Ayan. Kevlo. Ayan. Kevlo Collagen Placenta with SPF 70. Okay, 70. Okay guys. Ipa-flash ko rin sa screen yung ingredients at saka yung claims nila. Okay. So, may 15 grams ang laman ng cream. Ito guys. Ayan. Ayan siya. So, yan. Maliit na lang siya kasi ginagamit ko. Pang morning to siya guys. Ayan, pang morning. At isa is itong Ultimate Night Cream. Kevlo Ultimate Night Cream. Ayan siya. So, lagi na lang ako ng so. Panggamitin to siya kasi may indicator dito na PM. So, ganyan. May 15 grams din siya. Tapos ipa-flash ko na lang yung ingredients niya. Ayan. Kasi baka may mga ingredients ng product na to, allergy kayo. So, better to not to buy or yun ang masasuggest ko. Kaya ipa-flash ko mga ingredients. Okay? So, pag nangangati kayo or something ng hapdi na talaga hindi nyo na kaya, may may binigay silang repair cream. Okay, Kevlo repair cream. Ayan siya guys. Ito. Yun lang naman, EM at PM. Kasi, nung experience ko, that time, paggamit ko, mga after 6 or 7 days, mahapdi siya. Tapos, tanong ko, hindi ko naman dinamihan na paggamit ng product. Tamang-tama lang naman yun. At saka sinunod ko yung, yung guide nga niya. Pero sabi niya, kinontak ko din si Ma'am Penny. So ayan, chinat ko siya. So, sabi ko, Ma'am, mahapdi yung face ko, ganyan. Nalorkin ako kasi, ayan, mahapdi siya. Tapos Makati is, may, pa naman ako sa mukha, yung eczema. Ayan. Hindi ko nag-fill off siya, pero ba't Makati tapos mahapdi? Sabi niya, Ma'am, gamitin niyo po yung repair cream. So, ayan, nagamit ko siya, pero hindi ko naman siya na lahat kasi nagamit. Hindi naman kasi yung araw na yun, doon ko pa siya nagamit. Then, ginamit ko siya ng 3 beses, pero hindi ko na ginamit yung step by step, yung cream na lang yung pinagamit niya sa akin. Pero after that, naging maganda naman yung result niya kasi ayan, ayan siya, ayan siya guys, ayan, nag-lip tint lang ako tapos bare skin lang yan, ayan siya guys, ayan siya. Tapos sinali ko din dito, parang naman mag-fair, parang naman mag-lighten, ayan. So, yan lang yan guys, yung review natin sa Kevlo. So, naghahalaga nga pala siya guys ng 950. Okay, 950. Pero yung akin is, binigay, sponsor na free, binigay ni Ma'am Penny para ma-review ko yung product. Baka
katulad ko, may sensitive na combination sa skin, sensitive tapos oily naman. Sometimes dry, ganyan lang yung peg ng ng face ko guys. Yan. Hindi ko maintindihan. Depende lang sa panahon kung nasa mainit or hindi mainit. Pero combination yung type ng skin ko. Okay? So, ganyan. Ayan. So, I hope nabigay ko sa inyo yung information ng product na to. Ayan. And, sino pa yung hindi na-subscribe, guys? Please subscribe to my channel if you haven't yet. And follow my social media accounts sa Instagram at Facebook. Tsaka may like ka. Charot lang. Ang ingay ng mga pasyo ko. Ang ingay ng pasyo.